Panji dulu. Si Sanse Inang. Nakapitong tagliban eh. Senyumin aku
Sige, ito na yung pangalan niya Nulay Baro. Aja di Bion, Maraniwak. Untuk sa pangalan na papalan ko
Bela. Bela. Jing ina bela. Naginang asuriya saba. Kakatay buwa-buwa. Kakatay mangga. Wow, yan ay bela. Palawan yung bela. Bela ang algama. Nagtarasin na ko na pangako sa iyo. Yari niya ang chilo. Unang pera, mga istorya. Unang bitchit na ko. Kulit na alhamdulillah magbingko.
Bunan, indah yaya, bunan, indah yaya, betul kan? Oke, nadi. Tadi ini bang lagi mereka oleh impon tubuh, pilih ini. Oke, mari.
Bagi magsugol, iya tunahin mapangalan si Putri Group Kulintangan. Aduh, ajar gawin ini aduh, kumita isang kita kan Indah Rai Mangalan.
mamaya sila kuno kumita implantin mga lay sa pabigay ko na nandong mag-uwi aon ko na mag-uwi pa mga kalupit pa mga ranaw hindi rin nandong mamaya sila kumita sila akong bikawan naman okay kati ayun papanay ka mo ko rin
Oke, magsugol tupak.
kita kembali lagi bersama kami dalam rancangan Buntut Ayam. Bro, now, minuin naman rin, inasawa yung chukmi. Okay, ang sabihan ini, pangayaw ko na sa nambukas ko ini, pangayaw ko na Indan Lina, asawa Yoto Chumi, Chumi. Mangut niya ba? Araw, ay ko lang tayo sa mangut ko. Adi, kira-kira yan. Kira-kira yan, saan ba yung mangut mo?